Nay, may kay manganin kakabsat. Si tatay ti naprito nga tilapia, prinito nila kay ko nga dan kwakwak. Sausaw ti kamatis, bugoong lasuna. Dapat ti bagyo beans kan okra. Kandi Jenny ang meatloaf. Red rice, may kay manganan. Nakasahin naman. Nakagalak di so. Nato ni. Punos mo tayo. Nakasahin. Sarap ng saluyot daw. Overcook. Kaya nagbibidyo ako sa'yo kanina. Natawa ako. Akala ko nanonood ka. Yun pala. Naikodrip mo na yung bigbuyan mo. Mas bugsa matang iwa mo. Hanga diniwat may pugso. Di ka kagana. Hindi naman eh. Pugsang pustiso. Ay, sis, may wala akong pustiso. Wala pa. For now. Darating tayo dyan kasi may expire yung ating mga ngipin. Ayoko. Ayoko ang pustiso. Pagtanda Ang natin. kahit na. Tapos-tapos ako yung pustiso. Laka. Kala ko magpapatis ka. Bugong mga log. Hindi kaya. Magkapay bugong. Magbugong tayo mo. Upalahaan. Wala tagapatis mo dito ta. Ang aging kamat. Kakak ang lagawin ka. Buto-buto. Wala na lalamot ako kanong kusunak. Kami. Kasi kakiiday. Nguguban na ka. Magtali ka maibos. Amo yung guys dito abroad niya. Nagrigat mo na tibiyag mi. Apo magmangogin ang atama na. Nagdaraman naman. Nariga lang tibiyag mi dito abroad. So nga anusan nila. Tamo mo tiri dito Pilipinas siyempre. Kakaruma yun. So nga kung nadagarod na sa labot-matan pinagpandugang narigat ti maawanan na kunada. So nga nung nagduma maawatan nyo nga si kaming nga OFW nung nagduma nga siyempre nangiwat kami na noong yung kami gapo iti pagmanpandugan mi kaya may nadamot din na sa'yo kapag banagan na, di ba? Kung natagaroon na awan share iti nagpanugam nung madimang mo iti pangibanagam niya. Kukos to ba rin magbaga? Mayamot niya. Pagdamot sense na niya. Nakasahin naman eh. Nakagalak di so. Nato ni. Punos mo tayo. Nakasahin. Di ba naglanggo? Hala? Hindi ka tawa mo. Di ba ako nakatay? So, adunay din na po ko. Tatakurang gaya. Basta yung kabel ko? Ang gagaw? Ano naman ako? Kanang basit mo? Naman na. Alaki! Ano ba na? Apo nakadunot ta! Kita, kamitid ka niya. Pati ka kalintan. Pero may, tiranda naman. Kailan ko dua ulo kasi gano'n. Mano ka nakadtang nga upan? So guys, tanga Ay, sa gisatan nga. Kasi tiranda tatin eh. Uri, doon lang ang isang pautan dyan. Kamatis. Ngayon, mo kamatis man. Nalaka lang tilapia dito guys. Ba? Suki na kami. Well, suki. Iso ka tatay ka, agkatawa, siyempre, hindi pang itutod ng kanyatahan na may tikin na ganyan kutat tayo. Pilipino dyan. Iso nga, siyempre, hindi na kaya. Kaya na di presyo na dapat na dyan na ikadal na. Kanyata gamit, iba yung presyo natin. Siyempre, suki tayo. Hindi na kaya, dapat si talaan, ti pangitanda natin kasi ng presyo. So nga talo nga peraso nga, kakastimot, tinadadakal pa yung kastoy. $50. Gusto niya. Dadakal pa. Kaya siguro kasi lang na eh. Talon. O niya guys. Tapos ang
Lunglundang mo dyan pa ko. Tapos kwa, Yeah. Kuan maneng. Nga ta Ilocano. si dami nga malunod na dyan. Guys, ato talo ka piraso. Adi bagbagi na. So tikin na ay ulo na sagpaw mo si dinong dong. Ala ulit din baka matatay. Double ko na ganito natin. Apat hindi ka mangantin eh. Focus. Alam na natin. Saka focus na siya. Iti gulay guys ko panakain na po ko inal daw nga sa ti balbalo na. Iti kanu mo orehang kanu nga hang pera makita na kumutong ka. Basta di marik na maganti rit ma'am aji kanu. Mala lang magkawak kasi talagang gumalat yung ano ko. Nasab na ako. Gising na si Lucky, oh. Kasi kumain ako. Sabi niya gising sa ano kakatapon natin. Saan lumangan ka kadam ng kakasya ka na mariin? Pero mo alam na ko niya. Sabi niya gagawin na. Masa? Nalabis pa rin nabiga, tawanan niya. 17 ka? Swerte na ta. Mamay na ka? Bagay mo. Sarap. Ano oras? After 13.